Sang Piyo Pio ng Petra Aring Kapuchino, Bukot ng Diyos kaibigan ni Kristo, kami idalangin mo. Sugat ng pamnoon, iyong tinagpan nang sa amin ipadama pag-ibig ng Diyos at dalit ng krus ni Kristo Purihin ng Diyos Ama Purihin si Jesu Kristo Purihin ang Diwang Banal, San Padre Pio, Parinigristo, Alagad ng Diyos. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen! ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo. Ang pagibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyo'ng lahat at sumaiyo mga kapatid tinipon tayo bilang kaanib ng angkan ng Diyos kaya dumulog tayo sa mawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-aniyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinuspos mo si San Pio ng Petrelcina, nang Espiritu ng Katotohanan at Pagmamahal para pangasiwaan ang iyong bayan. Ipagkaloob mo ngayong siya'y pinararangalan na umunlad kami sa pagtulad sa kanilang pagkauliran at itampo kami bilang tugon sa kanilang mga kahilingan sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo. Magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng mga kawikaan. Aking anak, ang kagandahang loob ay huwag ikait sa kapwa. Kung ikay, may kakayahan na ito ay magawa. Kung mayroon ka ngayon ng kanyang kailangan, huwag nang sabihing, Bumalik ka't bukas, ibibigay. Huwag gagawan ng masama ang iyong kaibigan na sa iyo'y umaasa, nagtitiwalang lubusan. Huwag makipag-away ng walang sapat na dahilan kung hindi ka ginagawan ng anumang kasamaan. Huwag kang mangingimbulo sa taong marahas, nilalakad man sa masama niyang landas pagkat ang Panginoon ay nasusuklam sa mga balakyot. Ngunit nanulugod siya sa taong sa kanya ay may takot. Ang sumpa ng Panginoon di lalayo sa masama. Ngunit ang mga banal ay kanyang pinagpapala. Ang mga palaloy kanyang kinasusuklaman. Ngunit kinagigiliwan ang may bababang kalooban. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sino kaya ang papasok sa bahay mo, poong Diyos? Sino kaya ang papasok sa bahay mo, poong Diyos? yaong mga masunurin na sa iyo'y makikinig at ang laging ginagaway na aayon sa matuwid. Kung mangusap ay totoo sa lahat at po bawat saglit, yaong gawang paniniray, hindi niya naiisip. Sino kaya ang papasok sa bahay mo poong Diyos? Kailanman siya'y tapat maksama sa kapwa. Sa kaniyang kaibigay, wala siyang maling gawa. Hindi siya nagkakalat ng ditunay na balita at itinatampok niya ang matamat na lumikha. Sino kaya ang papasok sa bahay mo, poong Diyos? Hindi siya humihingi ng patubo sa pautang at kahit na anong gawi, hindi siya masuhulan. Upang yaong walang salay patawan ng kasalanan, ang ganitong mga tao'y mag-aani ng tagumpay. Sino kaya ang papasok sa bahay mo, poong Diyos? magsitayo na po ang lahat. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. apat kayong magliwanag. Nang kabutiha'y mahayag, at Diyos ang siyang mataniyag. Hallelujah! inyo ang Panginoon. At sumaiyo Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, walang taong nagsisindi ng ilaw pagkatapos ay tatakloba ng banga o ilalagay sa ilalim ng higaan sa halip, ilalagay ito sa talagang patungan upang makita ng mga pumapasok ang liwanag. Walang natatago na di malalantad at walang lihim na di malalaman at mabubunyag. Kaya pagbutihin ninyo ang inyong pakikinig sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa, ngunit ang wala ay aalisin pati ang inaakala niyang nasa Kanya. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Welcome po sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno at magandang umaga sa inyong lahat. Parang hindi masyado maganda yung umaga nyo. ah. Magandang umaga ngayon. Matagal nating hindi nakita ang liwanag ng araw. ba? Diba? Ilang linggo din. At sa ating ebanghelyo, may sinasabi din tungkol sa liwanag. Naalala ko tuloy yung tagline ng isang electrical company. Sabi doon, pero may nabasa ko sa FB, sabi kasi nung electrical company, maliwanag ang buhay. Pero sabi doon sa post na nakita ko, sabi nila may liwanag ang buhay pero tuwing nakikita ko yung bill ko, nagdidilim ang paningin ko. Mga kapatid, ano bang ibig sabihin ng liwanag? Sa konteksto ng ating ibanghelyo, ngayon pinagdiriwang din natin o ginugunita natin si Padre Pio. Marami sa ating Pilipino ang malapit at nagdedebosyon kay Padre Pio. Kinakatawa ni Padre Pio ang pagiging liwanag. Pero ang ating liwanag, huwag nating kakalimutan, ang ating liwanag ay ang ating Panginoon. Kaya nga sabi sa Ebanghelyo ayon kay San Juan, dumating ang liwanag. At ang liwanag na yon ay ang salita. At ang salita na yon ay ang ating Panginoong Heso Kristo. At sinabi naman din ni San Juan Bautista, di ba? Hindi ako ang liwanag, pero ako ang naghahanda para sa diwanag. Yun ang sinabi ni San, Bautista, San Juan Bautista. At ang buhay ni Padre Pio ay nagre-represent sa diwanag din na yun. Maraming na-convert, maraming nagbagong buhay dahil kay Padre Pio. Sa kanyang buhay, maraming nakinig sa kanya, maraming natuto, maraming gumaling. Marami siyang napagaling at marami ding nagbagong buhay dahil sa pangungumpisal sa kanya. Pero ang lahat ng yon nangyari, yung mga pagpapagaling, yung mga conversion at yung mga pagbabagong buhay, nangyaring lahat yon hindi dahil sa kanya. Pero siya yung naging instrumento ng pagpapagaling at pagbabago ng ating Panginoon. At alam yon ni Padre Pio. So ibig sabihin, para bagang ang ating Panginoong Heso Kristo ang araw, ang pinagmumula ng liwanag, pero parang si Padre Pio yung buwan na nasisinagan ng pinanggagalingan ng liwanag, pero yung liwanag ng buwan, di ba, merong nasisinagan din. Sa ating buhay bilang Kristiyano, katulad ng ginawa ni Padre Pio, ganun din naman yung panawagan sa atin. ba diba, sa ibang bahagi ng Ibanghelyo, sinasabi ng ating Panginoon, kayo ang liwanag ng sanlibutan. At ngayon sinasabi sa atin, kung tayo ay liwanag, ang liwanag na ito ay hindi dapat tinatago. Ito ay pinapakita. So meaning, ang diwanag ng ating Panginoong so Kristo ay sana dumaloy sa atin at makita ng ating mga kapwa. At pag sinabi natin diwanag kasi, para sa mga Hudyo, ang ibig sabihin ng liwanag ay ang kagandahan ng kalooban. At para sa ating mga Kristiyano, ang ibig sabihin ng liwanag ay ang liwanag ni Kristo, ang kanyang pagpapatawad, ang kanyang pagtanggap, ang kanyang malasakit sa kapwa. Di ba may mga tao, kung susuriin ba natin yung sarili natin, nakikita ba yung liwanag ni Kristo o baka naman kadiliman yung nakikita ng ating kapwa sa atin? Di ba mayroong mga taong ganun? Pansinin nyo, Kapag ka merong grupo, kapag ka pumupunta ka sa isang lugar, kapag ka dumating ka, yung mga tao ba doon nagliliwanag yung mga muka? Nagiging masaya ba sila? Natutuwa ba sila sa iyong presensya? O baka naman pagdating mo, biglang nagbabagsakan, nagsisimangutan yung mga tao, biglang nagtatahimikan, e eh baka naman may problema sa atin. In the same way, di ba, may mga ganong tao na kapag ka nakikita natin, nagiging masaya tayo, nagliliwanag ang buhay natin. Pero may mga tao din naman na kapagka dumating, parang ang bigat-bigat sa pakiramdam ng kanilang presensya. Para bagang gusto na nating umalis pag nandyan sila. Mga kapatid, yung presensya natin, para yung liwanag o kadiliman sa ating kapwa. Kaya kapag ka yung presensya natin sa ating kapwa, mabigat, mag-isip-isip na tayo, baka kailangan natin ng pagbabago. Pero kung yung presensya natin sa ating kapwa ay parang liwanag, matuwa tayo dahil nabibiyayaan tayo ng ating Panginoon. Kaya nga yung mensahe sa atin ngayong araw, mga kapatid, walang ang liwanag hindi dapat tinatago. Ibig sabihin, ang liwanag ng ating Panginoong Iso Kristo ay hindi dapat hanggang sa atin lang. Dapat ito ay mag Dapat ito ay kumalat. Dapat ito ay makita ng ating kapwa. Ang ibig sabihin, hindi tayo hindi naman ibig sabihin ito magpakitang tao tayo. Ibig sabihin nito magkaroon tayo ng sincerity na maging mabuti sa ating kapwa. Dahil yon ang pagiging liwanag sa ating kapwa. Ano ba yung pinakita ng ating Panginoong Iso Kristo sa kanyang kapwa kaya siya naging liwanag ng daigdig? di ba diba, pinakita niya yung pagiging mabuti, pinakita niya yung pagtanggap sa mga makasalanan, pinakita niya yung hindi pag-reject, pinakita niya yung malasakit, pinakita niya yung pagtulong, pinakita niya yung pagpapatawad. At kung ang lahat ng ito ay ginagawa din natin, ibig sabihin, tayo din ay nagiging liwanag ni Kristo sa ating kapwa. Pero kung hindi natin ito magawa, hindi liwanag yun ang ibibigay natin sa ating kapwa. Bagkos kadiliman. Mga kapatid, pinapakitaan tayo ng halimbawa ng pagiging liwanag sa kapwa ng ating santo ngayon ni Padre Pio. At tayo bilang Kristiyano, bilang pinakakitaan niya tayo ng halimbawa, sana matularan natin siya. Dahil ang mensahe sa atin ngayon ng ating Ibanghelyo, maging liwanag sa ating kapwa. At ang liwanag na ito ay hindi rin naman sa atin ang gagaling, nang gagaling ito sa ating Panginoong Heso Kristo, sa ating mahal na poong Hesus Nazareno. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Ama upang magdulot sa lahat ng pag-asa at kapayapaan ang liwanag ng Kanyang Anak na si Kristo sa bawat panalangin ng ating itutugon, luwalhatian kanawa ng aming buhay o Panginoon. Luwalhatian kanawa ng aming buhay o Panginoon. Ang bayan ng Diyos, naway maging isang tulad ng dakilang ilaw na nagliliwanag sa kadiliman sa pamamagitan ng kanilang pagtatatag ng isang higit na mabuting daigdig Manalangin tayo, luwalhatian kanawa ng aming buhay o Panginoon. Ang mga pinuno ng mga bansa na way makapagdala ng sinag ng pag-asa sa mga nagdurusa sa pamamagitan ng pagbibigay ng katarungan sa mga inaapi at dangal sa bawat tao. Manalangin tayo. Luwalhatian ka ng aming buhay, O Panginoon. Ang mga magulang, naway maging tulad ng liwanag sa taluktok ng bundok na gumagabay sa kanilang mga anak sa pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng kanilang huwarang buhay. Manalangin tayo. Luwalhatian ka ng aming buhay, O Panginoon ang mga may sakit, ang mga nalulumbay, at ang mga may pusong sawi, naway matagpuan ang liwanag ni Kristo sa gitna ng kanilang pagdurusa. Manalangin tayo. Luwalhatian ka nawa ng aming buhay, O Panginoon. Ang mga tapat na yumao, naway tumanggap ng walang hanggang liwanag kaligayahan at kapahingahan, manalangin tayo. Luwalhatian kanawa ng aming buhay, buhay O, o Panginoon. Panginoon. Diyos Ama, bigyan mo kami ng bagong kamulatan at kalakasan upang aming maitalaga ang paglilingkod namin sa kapwa at maging ilawan kami, nagliliwanag sa kanila. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo, na aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat. ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang hain ng iyong bayan upang ang inialay ngayong si San Pio ng Pietrelcina ay pinararangalan, ay makapaghandog sa iyo ng karangalan at makapagdulot sa amin ng kaligtasan sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Ngayong si San Pio ng Pietrelcina ay pinararangalan sa pamumuhay niyang totoong uliran at pagiging maaasahan sa panunungkulan. Kaya si Yesu Kristo na maaasahan sa katapatan ay inihahayag sa pangangasiwa ng sambayanan. Ang malasakit ng mga ulirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon sa mga panalangin kanilang iniuukol kaysa ng sambayanan mong dito'y nagtitipon. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, Napupuno, Napupuno ang, langit ang langit at lupa ng, ng kadakilaan mo. mo o sana, sana sa kaitaasan. Pinagpala, sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana, sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kayat sa pamamagitan ng iyong espiritu, Gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag sa akin. ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniyaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, Ringapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pagibig kay San Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at nang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pagasang asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhing Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niya si San Jose, kaysa ng mga apostol ni Padre Pio, ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daydig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang alan mo mapasa ng kaharian mo, sundin ng loob mo dito sa lupa para nang sa langit. mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin At sumayin rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos ito ang nagaalis ng kasalanan ng sanlibutan mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging panginoon hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig. Bago umalis sa harapan ng pari o lay minister, sumunod po tayo.

The joy of my heart. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, my Jesus, in the breaking of the bread, the light which disperses all darkness. The force that sustains me, the unique joy of announcement for parish-wide monthly formation. Inaanyayahan po ang mga ministry, organisasyon at samahan ng ating simbahan at lalo na po ang mga deboto ng mahal na poong Jesus Nazareno sa ating parish-wide formation bukas, September 24, 2024, Martes, sa ganap na ikapito ng gabi. Dito po sa ating simbahan, na may temang, Shrine is a place where we receive mercy. Ang ating tagapagsalita sa araw na iyon ay walang iba, kundi si Miss Cherry Pie Picache. Makiisa po tayo. Muling inihahandog ng ating simbahan ang Nazareno Medalyon. Mabibili po ito sa ating parish finance office. Ito po ay nagkakahalaga sa ng 25 pesos, ang malilikom po ay gagamitin sa pagsasaayos ng electrical system ng ating simbahan. Inaanyayahan namin ang mga dibotong nasa larangan ng edukasyon. Kung ikaw ay nasa edad 25 to 50 at hindi ka sa miyembro ng anumang church, ministry o organization, iniimbitehan namin kayo sa isang faith sharing at fellowship. Dito, pagninilayan natin kung sino si Jesus Nazareno sa ating buhay. Ipapakilala din namin ang isang bagong inisyatibo na makakatulong sa iyong paglago sa pananampalataya at misyon. Kung ikaw ay entresado, sumali. Email us at Jesus Nazareno, kaya po at gmail.com o pumunta sa information guard booth para mag-fill out ng form. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal ang mga nakinang